Kakalasin mo hindi. Kakalasin mo hindi. Tanggalin mo na kamay mo. Lahat. Tanggal. Tanggal mo. Idikit mo yung kamay mo sa katawan niya. Tanggal. Lahat. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo. Habon. Itatapon hindi. Itatapon. Okay, tanggalin mo. Lahat. Lahat. Ganito yung git nito. Ayoko na. Tanggal. Ubos. Sasaktan nila pag hindi mo kinalas. Tanggalin mo lahat. Ubos. Lahat. Simula ulo niya. Lahat. Ubos. Babae lalaki. Babae lalaki. Sagutin mo na yung tanong ko, babae lalaki. Yeah. Kagas. May gusto ka sa kanya, wala? Kung totoo, may gusto ka sa kanya, wala? Ano bang kinakabali naman mo to? Maganda ba to? Maganda ba to sa paningin mo? Sino nagturo sa'yo magdasal? Namin siya. Oras mo. Lalaki ka, kalasin. Bilis! Dalawa kamay, kalas! Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo hindi. Tanggalin mo. Pabigat yan, steak. Huwag mo nang pilitin lumaban ka pa. Anong gusto mo? Tanggalin mo na. May gusto ka talaga niya. Ganito to. Lalaki ka ba? Babae? Lalaki. Tanda mo, sinabi mo yan itong October 18 ngayon, ha? Ating gabi na. Kilala mo siya o hindi? Kilala mo ang babae ito, hindi? Kilala po. O sige, may asawa ka wala? May asawa ka wala? Pero... Ilan ang anak mo? Ilan ang anak mo? Ilan ang anak mo? Anim. Kalas lahat. Tanggalin mo. Sino nagturo sa'yo magdasal? Kaibigan, mag-anak, magulang, etc. Sino nagturo sa'yo magdasal? Kaibigan. Kalasin mo. Kailan mo pa siya dinadasalan? Kailan mo pa siya dinadasalan? Tatapusin kita. Hindi ako magaling lamang sa'yo. Isuka mo yung sakit na nilagay mo sa kanya. Isuka mo. Tanggalin mo lahat ng sumpa. Pag hindi mo tinanggal yan, dudurugin kita. Kahit ating gabi sa iyong dilim. Madaling araw na, 19 na siguro ngayon. Hindi na October 18, 19 na ngayon. Okay, tanggalin mo lahat yan. Ngayon, alas 12:35 kahit sa iyong dilim, amin ang kapayapaan. October 19 na ba na ngayon? Paspasin mo! Tanggalin mo! Ulitin mo ba? Kita ngayon, napapasok ka ngayon. Kasalanan namin. Nababaliw ka rito, may asawa at may anak na lang pala. May anak na to. Apat ang anak to, laban sa'yo, 6. Yeah. Kalas. Ubos. Matagal mo na ba siya dinadasalan? Anong dasal ang nilalagay mo sa kanyang utak at katawan? Pampano ito? Tinatanong kita, pampano ito? Kayuma, palipadangin, pagulong, etc. Ano ba nilagay mo sa katawan niya? Ito to. Gayuma. Ginagaya mo siya? Tanggalin mo lahat. Alam mo, may asawa ka na, mahal mo pa ito. Dapat manahimik ka sa asawa mo. Tanggalin mo lahat.
Pag hindi mo tinanggal yan, ako mismo tatanggal yan, patay ka na ngayon. Tanda mo, 19 ngayon. Alas 12:35. October 19. Kakalasin mo, iiyakan mo lang ako. Huwag mo na ako artihan pa. Hindi ka pwedeng maging artista ngayon. Sarado na yung TV. Bukas naman. Kalas lahat. Kailan mo pa siya dinadasalan ng kaula? Buwan, taon? Taon na. Eh. Sino nagturo talaga sa'yo ng dasal? Sino ang nagturo sa'yo ng dasal? Sino? Sino ang nagturo sa'yo ng dasal? Kaibigan ko. Babae, lalaki ang turo. Lalaki. Sino ang unang ginamitan mo ng dasal? Ito yung meron pang iba. Yung totoo. Sino ang unang... Siya. Sige. Meron ba wala na? Wala na. Sige. Nangangako ka. O nagsasabi ka ng totoo sa iyong ama na si Kristo. Naulitin mo ba ito? Hindi na. Hindi na. Mananahimik ka sa asawa mo? Oh. Ano ang trabaho mo? May trabaho ka wala? Meron. Ano ang trabaho mo? Engineering. Sige. Pas. Sa araw nito, nasaan ka ngayon? Nagtatrabaho. Nakaupo, nakatayo. Nakahiga. Nakahiga ka. Sino katabi mo? Asawa ko. Asan nasa mo? Katabi ko. Katabi mo. Baliw ka. Sa araw na ito, ikaw pumili na kapalaran mo. Sa araw na ito, ibinabalik ko lahat ng sakit na ginagawa mo kayo mo sa pag-aari ni Yesu Cristo. Ang kinahatulan kita ng bigyan ng sakit kung kinakailangan lamang. Panginoon si Cristo, sa pangalan ni Jesus. Amen! Sigaw na sigaw. Ano ba ginagawa mo? Hinga na malalim. Hinga na malalim. Kaya. Sige. Hindi. Kaya naman ako matay. Konti lang. Pataka mo yung labi mo. Hinga malalim. Malaman kung iiyak ko tatawa, no? Sandal ka muna, konti. Huwag mo manawain nanay mo. Atras. Hinga muna konti. Huminga ka muna malalim. Inhale lang, inhale. Huwag ka muna mayak, hindi makakatulog mo. Hinga lang muna. Gabi ngayon. Sa kanila gabi. Hinga. 3 times, sabi mo, in Jesus' name! Gabi lang. Kundi Isa lang pa. gabi. Amen. Kapag may pa ni Papa Jesus para bumabala yung gayuma. Yan. Sa mga lugar? Wala nga siya. Itapat mo doon sa kapatid. Iyan yung nangangigat dati. Naalala niyo po, emergency, kinaagat yung asawa niya. Pati ikaw niya. Ngayon, magaling na siya. Ngayon, 19 na pala ngayon, di na October 18. Alas 12 pasado na. Bakit tumalikod? Hindi, gumagana na. Ayun yung anak. Saksi ang anak. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.